Nuha niya yung CR. Get mo pa din yung face shield eh. Sige, tita. Hanggang kita, huwatin pa lang magkayo. Si broke eh. Chuyay broke ito. Ako rin nila. Wow. Saan dito? Ito? Uy, CR. Pambabae. Kang karen. Ito lang yung tao. Naglakad yung Reyna Elena. Pakata lang mo ako to. Matano mo. Pakatalan mo. Hindi na kami bisang patalan. Siya po ma, wapo ta, tingin mi ka puring maparas ah. Nan, video ka yan. Yes, pakera ni, pakera. Pakwanan mo nga ning guy. Kuhanan mo nga ning view. Yan ang nap-nap. Kumain na lang kami sa Lalamangga. Bawal yung mga anak sa kapilo ba? Yan, video mo yan. Hi guys. Yan mo guys. Hello. Ito Jay. Adwana pong nasi. Ito Jay. Kadwa na yung kaninin yun. Tito Jay. Ano atin pamunganin eh. Pwede yun eh. Yeah. Ron. Mamitsure ka. Yatang tangway. Hi. Santino. Te, magay ka. Te. Te, magay ka. Hello, boyfriend. This is the chart. Wait lang. Shout out to my mother. Nandito na po ako. Tour yoga. Po, magay ka. Po, Ay ka magay ka. Ma'am, lawing kita nito. Hi. Magay ka kanu. Magay ka kanu. Hi, vlog. Gabihan mo. Ay vlog mo. Vlog. Uwa, ay vlog mo. Sabihan mo eh. Ay vlog, atay ay vlog. Hi, vlog. Ano? Hindi tayo naman ng apple, itong malating bote. Hi, guys. Hello guys. We're here at Santino. Santino. Oh, okay ka ako? You're okay ba, bro? Bro. Yung ganda. Ito may gaila. Hi guys. Hi guys, nandito po kami sa bahay ni Mayor. Nangi kami ngayuda. Shoutout si Mayor. Baka naman. Mayor, baka naman. Nandito po kami sa sa Bacolor. We're here at Bacolor. Say hi to the guys. Hi.
Pupunta na po tayo dito sa may simbahan. Malapit lang po. 25 steps sa simbahan na kayo. Galing sa bahay ni Mayor. Yes. Ay, YouTube pa. Imong. Dito po yung nagpagaling si, nagpagaling si Eunice. Sarad kayo sandi. Oh, shout out. Dati bata lang, ngayon may asawa na. Uy, girlfriend muna. Char! Papakita ko sa inyo yung simbahan. Pumasok po kami dyan, tapos gumaling ako. Si Eunice pala, hindi na marupok. Yeah. Punta sa mga napagaling ni Santino. Ano pong masabi niyo? Hindi ako kasali doon. Vlog takeover. Nandito po si bro. Ayun si bro. Yeli powder yung make it. May bukas pa. So hi guys, we're gonna eat mangga dyan. Na on the way na. It's yummy, you know. Ano tong mangga? We're gonna eat. Oh. Kumain na kayo manggan, bisa kayo. Tita mo, kaya tayo makakabit. Oh, The mangga. bumili na kayo mangga. Sabi may manong. Pamain. Pamain na lang po, pamain. Kumain na kayo mangga. Gusto mo mangga? Ate ka pa kumain. Malating. Ginim. Oh, Baligtad ni. Yan. ikaw din? Ilangan mo natin eh. Yari na kami, gawin yung karanas. Ay, ako. Ganyan pa mo yung bagok ng koya. Live yan, Titi J? Live. Ay, edit tayo po. O, sige pa po. Hi! Thank Mangga is so yummy. Filter tayo pa ati. Oh, yummy? Yes. The mangga is yummy, ha? Yeah. Pilan kayo kayo. Manyad kang bagok mo. Danan. So, mas Mas lambat yummy. Ay, ang ganda ng camera. Ay, siya, sikat na ko. Ano bang bisa atin kayo? Ako. Kumain ako. Apulo, mag-alaret ang apulo ko? 50. Oh, 11 mo kanya. Yung mga palupin Jollibee, yung mga palupin Macdo, bawal na rin. Rumabi. Ala ko mapala. Manyan. Mulang kang nangiron. Amo. Bro. Bye-bye na kami. Thank you. Bye-bye, bro. Bye, Mayor. Mayor. Walang ayudos. Tayo ngayon tayo, Mayor. Amen. Kung paano pulay. Bye, Mayor. Manali na mga pindot namin. Parang kung paano. Mamulang kay Ron. Spider-Man. Binidyo. Manyadya ng ayuda kang mayor. Nakabidyoya po. Magdalaya kayo talaga. May kuwala kayo na. Ba't walang ayuda? Anyad lang ayuda man. Loko la rin. Kaya nga rin. Silip-silip ya pa mo kitang paskulo. Ilang adwang giyal siguro. Pulay siguro. Yapin pengulahit na kayo po. Tilong wala aso ka rin. Pinindot din kaya sa may pulay. Pinagtugig kung paano niya. Wala ko kung paano yung pinindot na ako ng mumula sa biyahe. Wala ko nagkalagat ang babo. Iyag na niya ako. Matas ka siguro na lang. Alina mo, ang itas na galarya rin. Meron pong katas natin Makilar ma. Iigit na simbahan. Oo, kunwari, kaya ng katsada, gawanan na lang pa sa bayan eh. Sip ko rin mangga. May kadwa ko rin. Siya ko din.